Welcome ang cast ng pelikulang Playtime. Siyempre, si Sanya Lopez. Hello, hello po. Together with Colleen Garcia, hello. Faye Lorenzo, and of course, Cian Lim to join us here on UA Stage. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Ayan, ayan. Sit, sit, sit. Good welcome, morning, welcome, po. Welcome. Ayan, nako. Welcome po sa unang hirit. Welcome sa unang hirit. Gumising kayo ng maaga. Yes. Ayan. Well, ito. Before anything else, gusto namin kayo kamustahin. Mm-hmm. Balita namin, marami kayong first time na ginawa sa pelikulang ito. Can you share some experiences dito sa Playtime? Ako, may first time talaga. First time ko lang talaga ginawa dito. So kapag napanood niyo, dun yung palang malalaman. Hindi man first time, pero sabihin natin, ito yung pinakamadami kong takbo sa isang pelikula. Sobrang, mm-hmm. Isang buong taping day namin. One of our, I think it was the second taping day. Wala kaming ginawa kundi tumakbo. Oh. Shinood lang lahat ng running scenes super namin na exterior for that day. First time kong gumawa ng sexy suspense thriller. So yun yung kakaiba. Tulad nga po nung sabi ni Sanya, nung una pa lang sabi ni Direk Mark, mahirap yung gagawin niyo, mapapagod kayo dito, maduduguan, mapuputikan kayo. So nung day one, medyo easy pa, pero nung then came the shooting days, mahirap pala. So nga sabi ni Colleen, takbuhan, hindi natin alam kung sino mamatay. Oo nga, nako talaga naman. Sanya, acting is really your playtime, yan. Uh-huh. Natanggap mo na nga yung Best Filipino TV Personality Award. Kinseyo Arigato International Film Festival sa Japan. Kumusta naman, Sanya? Ano ang feeling? Sobrang happy po ako. Mm-hmm. Siyempre po, parang kahit na medyo busy po tayo ngayon, nabibigyan pa rin tayo ng, alam niyo po yun, yung parang yung nakakabawi ng lahat ng pagod, lahat ng paghihirap. Mm-hmm. So maraming maraming salamat po talaga sa Junseyo Arigato International Film Festival na binigyan po ako ng ganung parangal. Yeah, ayun po, yung papunta ko doon medyo pagod kasi galing pa po akong Tokyo, Nagoya po yung location. Pero I'm so happy talaga. Thank you po. Yeah. Thank you. For Colleen naman, I know that you've been busy with your projects. Pero paano mo na balance o how are you able to squeeze in time, playtime with your family? Ayun, hindi na ako natutulog. Oh my goodness! Kasi puro night sequences kami. So pag napanood mo yung film, as in a lot of them talaga, we're taken at night, tapos exterior, hindi mo madadaya. So hanggang putok araw kami nagtitaping. So pag uwi ko, saktong kakagising lang ni Amari. Wala talaga akong takas. Talaga kailangan maglaan ka pa rin ng time with your kid, di ba? Mm-hmm. Pero man si Faye, nakita namin recently, nag-Paris ka, ha? Aba, isa ba ang travel as part of your... Kasama mo talaga sa Playtime mo ang pagbiyahe? Masaya po kasi first time kong pumunta sa Europe. So kasama ko yung mga friends ko. Nanood kami ng concert ni Taylor Swift sa Portugal. Diba? Medyo nakaluwag-luwag ako dahil sa Playtime. Portugal. Yan, aside sa acting, busy-busy ka rin sa... Pag-direct, tinanong ko nga sa kanya, abang kasama ka ba sa nag-direct? Lumipad ka pa ng Thailand recently to shoot. Kumusta naman yung experience? It was an experience shooting a horror film. So pagkatapos po nitong Playtime, yun naman po yung pelikula na ihahandog namin para sa inyong lahat. So I hope you guys can support Playtime muna. And of course, yung pelikula ko po, to follow po kung ano yan. Sabi ko kay Sia, maganda yung date nila kasi it's a holiday. So guys, game na game kayo. Kaya ito na agad, Playtime tayo dito sa unang hirit. For 15 seconds, 1-5, describe nyo yung character nyo sa inyong bagong pelikula. Which is Playtime. Mm-hmm. Unahin na natin agad si Cian. 15 seconds on the clock. Isang taong... paano ba? Ang hirap ha? Nagmahal ng todo-todo. Yun na lang. Yun, enough na yun. Enough na yun. Loaded yung ano. Yun talaga siya. Nagmahal ng todo-todo. Isang taong nagmahal ng todo-todo. Pero... Ayun na, baka natin. That is for you to find out. Si Sanya naman, 15 seconds, starts now. Soloista, influencer, may pagkamataray, pero makukuha sa isang pagiging charming ng isang tao. Next tayo kay Colleen. Ano kaya naman dito sa Playtime? Timer starts now.
isa siyang babae na palaban, tapang-tapangan, pero deep down inside, takot. And just trying to survive, gaya ng other girls. Mm. Oh, may extra time pa. Oh. Very good bit to see. Mukhang si, magaling talaga mag-time management si Colleen. Si Faye. Faye, ano aabangan sa'yo sa playtime? Go! Isa siyang ano, ako, ang character ko dito, isa siyang magandang babae. Matalino. Obviously. Matalino siya, madiskarte, and ano ba? Galing siya sa ano, toxic na relationship. Mm. Humirit pa tayo ng isang fan challenge. Ito ang fast play. Ayan, sasagot lang kayo ng mabilisan. Game ba kayo dito? Game! Ito. Paano nyo masasabing playtime ang isang relasyon? Sia, this is for you. Paano? Kung hindi na talaga nagbo-work ang isang... Mararamdaman nyo yun eh. Kasi kilalang-kilalang yung isa't isa. Mm-hmm. Kung right. Medyo something off in the chemistry, then yun yun. Sanya? Pag marami kang options, feeling ko playtime na yon kasi hindi mo kaya magsareso at magstick sa isa. Mm-hmm. Kapag wala ng direction, okay, pag hindi mo na alam kung saan papunta. Siguro kung ano, nagpapanggap na lang yung isa na mahal ka niya. Nagpipretend na lang. No. Mm-hmm. Sakit naman. At mararamdaman mo yun, di ba? Siyempre, wala naman sa atin ng gusto maka-experience. Okay, galoy! Alright, okay, sige. Subukan natin ang galing nyo sa playtime. May papakita muna kaming mga laro. Ito, noong bata tayo, hindi nyo dapat sabihin kung anong laro. I'll head down here sa aming flip screen. We are very high-tech here sa unang hirin. Wow! And then... So, diyan kami titin. Oy! High-tech ka! Isang 360 nga dyan. Nagulat. Kaya kami may award dito sa aming set. Best set design. Modesty aside. Dahil ito lang ang umiikot na studio. So, one at a time sa ating cast. I-describe nyo lang paano ito nilalaro. And then, dapat hindi nyo babanggitin yung mismong laro. Ooh. On how you just play this. Tapos, mauunahin na natin si Miss Sanya. Oh, okay. This is the game. And then you'll just describe it. Touch screen. I'll do it? Yeah. The game. Oh. Ay, describe the game. Ibubuksan mo yung pinakalagayan niya, ilalagay mo doon sa pinaka-stick. Tapos, parang mini straw. Mm. And then, action. Ibublow mo siya. Sino ang gusto mo namang kalaro nito? Kalaro? May kalaro ka ba? Oo, kasaba. Hindi, madalas si Kuya. Tapos yung, di ba kapag ano na yan, pinuputok ko sa ulo ko patay. Ganun yan eh. Tingnan natin kung anong game ba to. It is plastic balloon. Yeah. Ito, kay Sia naman, paano mo to? Mahirap kay Sia. Parang merong, parang rubber. String, yeah. String or garter, yun. Tapos, okay. Tumatalon-talon doon sa garter, tapos yun. Maulaan natin kay Zian kung anong tawag niya. Ay, wait, alam mo ba yung pangalan ng laro? Malapit sa'yo. Hindi, Chinese garter. Minsan lang kayo magsama-sama rito sa UH Tambayan, kaya hindi kayo pwedeng hindi sasalang sa... Emote Control! Sige, babalik na ako dito to join you guys. Ito. Simple lang ito, i-deliver nyo lang ang linya sa iba't-ibang emotion. Isa niya ang... Uunahin natin, emote control. Go! masaya. Ay, madali. Halika, laro tayo. Para maiinggan niyo ako makipaglaro. Oh, si Colleen naman. Bro! Ay, malungkot. Halika, laro tayo. Alright, kay Faye naman. Galit. Ay, tatakot. Halika! Laro tayo! Nice! Pero ano kayo? Si Sian, siyempre, hindi dapat palampasin niya, di ba? Emote control! Galit! Bagay sa'yo! Bagay sa karakter mo! Oh, halika! Laro tayo! Mag-invite na kayo sa ating mga manonood. Mga kapuso, sana po ay suportahan niyo po ang aming pelikula, ang Gawang Pilipino, mga kapuso, dahil isa po itong maganda at pinaghirapan po talaga namin ito. At magandang inspirasyon rin to, lalo na sa mga kababaihan, para mas mag-ingat po tayo. And ito po, playtime this June 12, Philippine Independence Day. Sana po ay suportahan niyo dahil pinaghirapan po namin ito para sa inyong lahat. Kung gusto niyo pong matakot, kung gusto niyong makaramdam ng iba't ibang emosyon. Mm-hmm. Yes. Panoorin niyo po ang playtime June 12.
Okay. Yeah. Oh, all right. Maraming salamat, June 12 sa mga sinihan, ha, para sa Playtime. Yes. Yeah. Abangan natin yan. Panoorin natin yan, Kaloy. After ng unang hirit, mauna na tayo. May pasok ba tayo na? Oh, may pasok na pala tayo. It's a Wednesday. Didiretso tayo pag bukas ang sinihan. Mga kapuso kayo, tutukan nyo din yan. Maraming salamat sa inyo, guys. Thank you so much. Once again, ang bagong pelikula ng GMA Pictures and Viva Films, Playtime. Thank you so much sa inyo, Sanya Lopez, of course, Colleen Garcia, Faye Lorenzo, and Sian Lim. Thank you. Pakapuso, tarahot, mamalengke tayo. Ala eh, susugod tayo sa Lobo Batangas para sa UH Palengke Raid, Mateo. Oo, dito susa kung saan na... Magmatangas ka, puntong Batangas. Dali. Ay, hindi ko alam eh. Yung kasama ko si Apple, manang Apple, taga Batangas. Ay, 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 ay. Tita Susan, ito, dito sa script. Susan, kung nakaraan din. Tita Susan, kung nakaraan po, dambuhalang isda ang ating hinahanap doon sa palengke raid natin. Ngayon namang araw, mga kakaibang kakanin at mga masasarap na ulam ang mabibili raw sa Lobo Public Market. Wow, totoo naman yan dahil yes, napakalinis ng Lobo. Opo, at yung mga kaibigan doon sa kabilang market, magandang umaga po sa inyo. Sa kabilang market. Pero Chef JR, Shaira, patikim naman dyan sa namimili nyo. Nako, malinis sa dagat dyan pati. Kaya talaga maraming mga mabibili. Hi, brother! Oh. Hi! Ayan. Hello, everybody! Ma'am Susan, Brother Mateo. Hi, Mami Sue and Mateo G! Ayun nga, kanina pa nilang sinasabi ang Batangas. Eh, talaga naman, ala eh. Kung usapang Batangas, Shaira, hindi magpapahuli dyan. Etong matapang. Sa tapang nito, kaya kang ipaglaban nito. Wow! Kaya napampagising yung ating kapeng barako. Oo nga, naku, ang bango-bango. Lalo yung mga ano coffee lover, perfecto. Pero ala eh, usapang produkto ng Batangas na eh. Chef, wala ka dito sa butche ko. Kakaibang butche ng Batangas po. Nakukita nyo naman, kahit anong tapang mo pa, ipalalambuti ng puso mo at yung tiyan mo ng aking butche. Oh, grabe, itsura pa lang, Shaira. Diba, talaga chef? Namang interesting yung mga ating nakikita dito sa Lobo Public Market. Oh, yes. At sige nga, Shaira, tara na, umpisahan na natin ang ating Alika, chef. UH Palengke Raid! Alam mo, ayan. Chef, kanina may nakita na nga ako nitong butche nila at na-curious ako, kakaiba nga. Okay. Diba yung itsura nga? At ito, ayan. Oo, unique yung pagkaka-itsura nung... Yung pagkaka-hulma, no? Hulma niya eh. Mm-hmm. Ito, mga kapuso ah. Hi, Shaira, nanay! Ito nakita natin. Hello. Si Ma'am Henya. Ma'am. Nanay! Ayan, ano po, kamusta po? Ano po bang kakaiba dito sa butche ninyo? Ano yung sa iba, kamuting bagin? Kamuting... Bagging. Yung iba, bagging. Yung so, iba, kamuting. Yung ganyan po ang bagging. Ito, ito yung bagging. Okay. Oh, ito po. Apo. Okay. Yung iba, kamuting ka. Kahoy. Ah. Tapos yung iba, kasaba. Ang pambalot nila, malagkit ito, harina. Okay. Kakaiba ka kanin to, Shaya. Opo, alam niyo po, Nanay, Chef, yung butchie kasi na alam ko, yung bilog. Bilogo. Yung may sesame seeds. Sesame seeds play. Oh, tapos, munggo. Munggo, yes. Yung palaman loob. Sa loob. Oh. Oh. Kaya ito, nagulat ako na may ganito palang klase butchie. At dito lang sa Lobo Public Market, public po. Market dito mabibili. Sa Batangas po natin mabibili. So, paano po ba ginagawa yan, Chef? Chef, paano ba yan? Nahenya, tulungan nyo nga. Turuan nyo nga kami ni Shaira kasi... First time lang din namin ma-encounter ito, Shaira. Oo, ako first yes. time ko lang tumakita. Nay, ano po yung una ninyong ginagawa? Ito, yung tiyatalupan, tapos ilalaga, tapos ito na yon. Ito po yon, itas ginaganyan din. So yung kamote nga natin. Okay. So pag nalaga na po yung kamote, Nay, ano po yung next step natin? Pwedeng gadgad, pwedeng ganito o yung... Kapaluin po ho. Oh my God! Halata mo lang alaw sa kasina. Halata. Halata. Kala ko yung panlaba. Sorry. Okay. Okay, pandikdik. Pandikdik. So, didikdikin okay. ni Nanay Henya. Ayun pala yun. Pwede naman yung gargar. Pwede rin po. Yung pwede pong patry, grater. Nanay. Sige nga, try. Ay, malambot na kasi nga nalaga na. Nalaga na siya. So, hindi okay. po siya ipapalugan. Ito yung pandikdik sa kanila. Wala pong kasalanan yung kamote, Shaira. Sorry. Chef, yung kamay mo, madikdik ko. Okay. Baka yung kamay ko mapalo. Ayan, tapos po, kailangan po gano'ng kapino po. Ano pa, sir, yan? Yung mas durog pa po. Mas durog pa po. Ayan, tulungan na natin si Shaira, ha? Okay, oo. Nani, magkano nyo po binibenta yung mga ganyan? Yung isang piraso po? 10 pesos. Tapos sa ubus po. Nakakailan kayo na sa isang araw po?
Pagka yung araw ng palengke, 200 pieces. 200 pieces? Wow! 200 pieces? Grabe. Araw-araw yun. Pag-araw po ng palengke. Yun. Pagka linggo, 100. Araw, okay. Pagka yung alangang araw, 100 lang. Tapos na, lalagay lang po natin yung ating asukal, ano? So, imimix lang po yan. Yan ay para, yung asukal na yung 1/2 kilo, para dito sa 2 kilos na... Okay, so yun yung ratio ni ma'am. Tapos bubuuin lang po natin yan, ma'am. Na ganyan. Okay. Wala akong gloves, ikaw na lang, chef. Oh, babalutin. Sige, ako na mahawak. Ano pong gagawin? Babalutin na po yan. Babalutin na. Dito lang, okay. Din ginagawa. Malinis naman yan. Okay, okay. So nalinis na natin yung ating lamesa. Tapos, ito si Nanay Henya. Nanay, ba't kulay yung orange po siya? Ano pong nilagay dyan? Food color. Food color, okay. Pero traditionally, Shaira, kapag nung panahon hindi pa tayo nakakagamit ng food color, yung atswete ang ginagamit. Atswete, okay. Ay, sige, ngayon. Ayan, okay. Sige po. So, tapos? Ihuhul mo lang ito, Nanay. Paano kung paano? Hindi, pero ng bote. Okay, bote daw, bote? Oo, pwede rin. Koboy-koboy na lang po, ano, bote yung pwede nating ipang-flat. Okay. Pero ang idea po is, babalutin po ito, okay. So, ipa-flatten ko lang yan. Tapos, hanggang makuha natin yung... Ganito. Ay, ang ganito. Okay. Ayun. So, kailangan lang pong balutin, i-coat, okay. Tapos ipa-flatten natin. Okay. Ganito. Bali, ito na yung pinakapalaman niya. Palaman. Yung sa atin, parang yung munggo. Yung parang may natamisa. O, sinasabi rin ni Nanay Henya, sa ibang lugar nga daw, kamoteng kahoy naman daw yung pinapalaman. Okay. Tapos ipiprito na po. Okay. So, ipiprito lang natin. Ayan, ininghal. Ito, kaya ko ha. Ito, kaya ko na ito. Alright. Baka mapasok. Ayan! Aba! Wala ba? Tumatag muna. So, hindi naman pala siya tumatalsik. Yeah. Okay. Basta maganda yung init ng ating mantika, safe na yan. Oh. Tapos, gaano katagal po yan, Nanay? Ano yun? Pag lumutang na yung ano? Lulutang! Okay. Basta typical na kakanin talaga pag pinapakuluan or piniprito. Lumutang na, luto na siya. Oh. Okay. Ito, so Shaira, may mga finished product na dyan. Malalamang may bata. Madami tayong finished product dito. Siyempre, hindi natin palalampasin ang pagtikim nitong kanilang kakaibang butsi. Pero, Shaira, balita ko, ang kanilang butsi dito sa Lubo, Batangas ay perfect daw pang partner ito sa isa pang kakanin o sa isa pang pagkain pala. Which is yung kanilang pansit luglog. Luglog! Nay, pwede meron po bang... Uy, masarap na siya pa. Nakarap. Ay, grabe. Matamis-tamis siya sa loob. Mm-hmm. Pero parang less guilt kasi di ba ano naman siya? Kamote naman. Oo, mm-hmm. Kamote. Ay. Masarap pa rin. I mean, actually kahit kamote yung loob niya, parang pag kumakain ka parang... Butsi pa rin butsi natin. Butsi pa rin talaga eh. Mm-hmm. Pero... Ito ang dali lang pala niya gawin. Mm. Ito, Shaira. Ayan pala yung pansit luglog. Mm. May sabaw. May sabaw. Kakaiba rin, guys. May sabaw yung pansit luglog. Tapos yung pansit nila, Mickey, tapos may bihon. Tapos, Nay, ano pong kanyang dito? Ano pong nilalagay? Nainan. Hipon. Hibi daw ang kanilang pampalasa. Nay, pa-order pa nga po ako nito. Guys, masarap. Sabi ni Nanay, perfect daw yan. Magka-partner talaga yan. Partner po talaga sila ng butsi. Oo. Naku guys, alam mo ang perfect talaga itong food trip natin dito ha. Sa Lubo Public Market. Pero hindi lang yan dahil mamaya maghahanap pa rin tayo mga kakaiba nilang pagkain dito, di ba, chef? At marami, syempre. At syempre, yung ating pa-premyo, mamimigay tayo ng pa-premyo sa ating mga kapuso natin dito. Taray! Oh, di ba? Masarap na food trip. Meron ba tayong pa-premyo? Ang sarap nito, chef. Solid itong mga kapuso, ha? Okay. Ayan, mga kapuso, meron na tayong food trip dito. Pero, syempre, hindi pa tapos dyan yung ating adventure. Mainit! Mainit talaga! Mainit. Pero masarap! Habang pinalalamig ni Shaira yan, mga kapuso, Shaira, mamaya, tuloy-tuloy nga yung ating adventure dito lang sa inyong pambansang morning show kung saan laging una ka. Unang hirit! Kain po tayo mga kapuso! Ang sarap po, pero mainit, pero masarap. Sa sobrang sarap, ayaw niyang tigilan. Tuloy na natin ang ating pamamalengke ngayong Lunes. Mukhang ang sarap na mga napamili kanina na Chef JR at Shaira na butsi. Naku, please, mag-uwi kayo. Butchi? We want to try. Butsi din yung ginawa nila kanina. Wow. Ano pa ba ang pwede mabili dyan? Hi! Bro, tinan mo. Hey, guys! Hello! Ate Susie, Mateo, Anjo,
nainggit naman ako sa kiddie time nyo. Diba? Pero mas mainggit kayo kasi pagkain yung sa amin, mabubusog yes. kami. Yes, yeah, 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 yes. And dahil nga dyan, Shaira, tuloy-tuloy nga yung ating UH Palengke Raid. Oo, at kanina nga, di ba, natikman na natin at nahanap na nga natin itong kilala ni pinaka kinikilala ditong butchie nila no dahil kakaiba. Kakaiba talaga masyara. First time. At perfect nga siya doon sa pansit luglog. Pansit luglog at syempre pag Batangas bukod sa kape Barako eh hindi mawawala ma'am ang sinaing na tulingan mga kapuso yan classic na classic yan. Pili ko alam ko na kung bakit sinaing to kasi nasa saingan. Pwede literal literal. Tapos may mga dulong din tayo dito. Yan iba't ibang klase ng dulong. At ito ayan. Chef hindi winner. Lang yan dahil may pampasalubong din tayo dito mga tatak Batangas dito mga mga produktong ito. Ayan, tamarind. Champoy. Champoy. Sweet and champoy. Ito tamarind. Oh, ang oh. sarap. Seedless na ito, Shai, ha? Oo. Oh, oh. Tapos ito pa. Ito yung ookan. Ookan. Ito oh, very oh. unique din yan, ha? Pero, Shai, kanina napakita na natin, ipagmalaki na natin yung mga produktong dito lang po sa Lobo, Batangas, mabibili at makikita. Eh, syempre, kakamustahin naman natin yung mga mamimili. Oo nga. Okay. Ay, pero mamaya yan, Shaira. Oh, yes. Mga kapuso, antayin nyo yan. Abangan very exciting yan. Yes, so, hindi tayo napapremyo at saya sa ating mga mamimili dito. Abangan lang yan dito sa Unang Hirit! Grabe yung episode ng Black Friday nung Biyernes. Mateo, ano nangyari? Ang tindi ng bakbakan. Panoorin nyo to. Yun, no? Takbo na. Military training, no? Oh, ano naman yan? Sa tindi nga, Mateo, ang karakter mo si Paeng at yung papakasalan mo si Joanne na ginagampan na naman ni Ara San Agustin ay namaalam na. Ano naman yung pakiramdam na natapos na yung kwento ni Paeng? Ayun, ayun. Maraming salamat unang-una sa lahat ng sumusuporta ng Black Rider, no? Of course, kasi top rating yung Black Rider yeah. kay Ruru and buong team. Congratulations, Direk Romel, Direk Richard, at buong team GMA Public Affairs. Napakatindi. Actually, Ma'am Susie, itong last final, itong blood wedding, red wedding, kumbaga, actually, one week tama. Nila sinushoot to. Ah. Sobrang tindi. Daming mga challenges, daming puyatan days ng buong team. At, for that one night, no? For that na, one night. Na nangyari yan. Sa tingin mo, ano yung biggest lesson na malalim to ah, yung naibahagi ng karakter ni Paeng sa mga manonood. Nakasaya na. Thesis statement kay muna. I guess kay Paeng no, ginagawa niya lahat para sa kaibigan niya na si Black Rider, si Elias, tsaka ginagawa niya lahat para sa pag-ibig, para kay Joanne. Yeah. Sa buhay kasi kailangan ibigay lahat hanggang sa kamatayan. Attorney? Ano masasabi na ating yes. consult your lawyer? Approved out. Hindi, pero maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta ng Black Rider sa character ko. Tuloy ang kwento ng tuloy, Black Rider. Of course, tuloy. Pataas na pataas ang kwentong Black Rider and very, very exciting things to happen. Congratulations, Ruru Madrid at buong GMA Public Affairs sa Black Rider. Ayun po, mga puso, patuloy ninyo po. Subaybayan po ang Black Rider gabi-gabi po sa GMA 7. At marami-marami po kayong dapat abangan na sobrang matinding may eksena at bakbakan ni Ruru at lahat ng buong cast. Ito na naman, kasama ang mga bata. Kini time! Yes! Ako yung pinaka-banglit-lit ko dito. Ikaw yung pinaka-makulit parang bata. Good morning sa inyo, kids. Gising-gising na. Good morning! Isa na naman, fun activity ang inihanda namin para sa inyo dito sa UH Kiddie Time! Yes. Ayan. Kids. Yes. Yes. May magic ako para sa inyo lahat mga bata. Tingin nyo dito ha. Aking hawak dito ngayon ay isang napakatinding buhangin dito sa harap. Dahil babasahin ko to ha. Tingnan nyo ha. Oh, uy! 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 Nako! Kumakalat yung tubig. Well, waterproof yung sand. Mga kids, ito ang tinatawag magic, ha? Yan kasi ang tinatawag na magic sand natin ang pwedeng-pwede gamitin, gawin. Maraming magagawa dyan. Tignan mo, pwede mo i-push-push yung tubig. Oo, yan. Nung dati mga bata kami, naglalaro kami ng mercury eh. Ngayon bawal na. Ganito yun eh. Yung buo-buo siya. Kids, ito ang lalaroin natin this morning. Hindi mercury ah. Mommy's, daddy's, ayos no activity na to. Para sa mga kids, pwedeng pang bonding para ituro sa atin kung paano itong laruin. Makakasama natin si Jed Frain Kua. Hi, Jed! Hi, Jed! Straight from Korea. Oo nga! Good morning. Oo nga! Jed, magandang umaga, Sir Jed.
You're Filipino? Yes, Filipino. Okay, just to straight, kasi akala ko kanina Koreano. Akala ko nagpa-practice lang ako ng anyong. Anyong, okay, Sir Jed, bakit ba, ito ang tanong ng buong bayan, bakit hindi nababasa ang sand mo? Kasi itong buhangin na to, meron tong hydrophobic compound, kung saan, pag in-apply mo siya sa buhangin, nagkakaroon siya ng barrier. Kumbaga yung hydrophobic ang ibig sabihin nun ay water repellent or takot sa tubig. So pag binuhos mo siya sa tubig, sana may gantong coating yung sapatos ko para hindi na rin nababasa. Makikita mong meron siyang parang kumikinang or meron siyang air pockets sa bawat buhangin na nagsisilbing barrier para hindi mabasa yung buhangin. So, ako mag-guide din ako ah. Gamit itong magic sand, marami daw pwede magawa ang mga bata. Galing. So you can pick it up, actually? Yes, you can pick it up and it's still hard? Ooh! Ooh! Ooh. Amazing! Ang strange niya! Wait. So, pag din, so buo siya sa ilalim, pero pag dinakot mo, sand na siya sand. Ulit. It's right. Amazing! As in, parang siyang magic. Wait, so meron siyang coating na sinasabi mo, di ba? Magkakaroon ba ng time na mauubos na yung coating na yun? Di pa naman. Hindi! It's perpetual. Unless you put oil on it. Oh, right, right. That's the time. It's perpetual, Miss Susie. Ang ganda ng word that's niya. That's the word. Ang ganda niya. Perpetual. Infinite, gagamitin natin perpetual. Yan today. Taga saan ka? Taga perpetual. Okay, guys. Subukan natin din mo. Ganda. Yes. Tapos sa loob-loob, it looks like it's developing corals. Some corals, very, very solid corals. But in reality, it's still soft. Look at Anjo. Yung pag-inangat ko, Mateo. Okay. Ang galing, oh. So kung gusto ko siya i-form into something, kailangan sa ilalim ng tubig mo gawin. Yes. Kasi pag inangat mo na, nagiging na siyang buhangin ulit. Yes. Oh, galing! Teka, ito naman parang gusto kong i-form at gawing coral yung sa'yo. Mine is coral na rin the brain. I'm developing the brain. This is the brain. Ikaw, Anjo, ano bang ginagawa natin dyan? Volleyball ball? Ayun ang ginagawa ko, kaso parang hindi kaya sa akin. Alam mo, challenging din actually siya to form a figure kasi nasa ilalim siya ng water. Right. Are you so supposed siguro, to form a figure? Underwater. I mean, pwede. Kung go, di ba? Pero mahirap siya eh. Pero, so yun yung challenge sa mga kids. Kung paano nyo ma-form yung shape na gusto ninyo underwater. Well, so far, tingnan boss, nyo to, wala pa rin ako nagawa. This is not toxic, no? This is child-friendly at all. Yun ang mahalaga sa lahat. It's a toy for the kids. Mga magkano ba to kung bibili mga mommies and daddies? One set, 12 containers, is about 1,450. Oh, tapos paulit-ulit mo siya magagamit. Yes, yes, you can reuse it. Oh, ito nagawa ko, Taal Volcano. Taal. Oh, lake within a volcano. Tinukay mo tayo ang dami na. Guys, okay, ito ang tinatawag halo-halo sand. Halo-halo sand. Alright mga kapuso, perfect activity talaga ito for the kids kayong bakasyon especially. Nag-i-enjoy na sila. Yeah. Sure, pailalabas din mga creative ideas nila ng mga bata. It's very important to actually have the creative juices come out of your children. Para pag summer, di ba, busy pa rin sila kahit papano pero in a fun way. So for more fun activities, tutok lang lagi dito sa UHG Time!